Pero sa akin mapalit na ano? Thermo? Ha?
lang. Ay, parang nagkaroon. At sa kanya ko ang susunod. Dito na mag-boy. Dito na makasunod ito. Kala ko na nagpinalitan lang yan. Dito na ako na. Ay, kasi na. Ba't lang ginawa na? Wala ko sa ako. Dali nga, nagsakat na. Pero pala na. Gusto? Lagi mo ka na yun. Lagi mo ka na yun. Ako. Ako ba? Dahil mo mga maluwin pala kung hindi na yun. Dahil matagal. Kami ka ba ang araw ko after? Yung nagkakaroon ng video. Dahil gusto ko sabihin matagal na. Dahil pwede haluan. Sa halong ko ito. Pero hindi ka agapan ng prosa. Ito ba kayo ba sa 3D? Ito ba kayo ba sa 3D? Wala sa tira, bakal kayo. Tira, bakal kayo. Ha? Tira, bakal kayo. Ano, utak mo, pero kanina talaga. May bigagatan ang kwarta na arugan. Baka mag-ibig parang may kutang. Hindi mo naman lagi mo na. Napabakalan ko ng plastic kayo na. May mabakal pa? May Para mabakal sa pa? aga, may hilo ka. Ayun, mag-ibang ko ng Ano ito? dito na ako sa loob. Ano na, KitKat? Yan kaya naman yung KitKat. KitKat. Look. May mabakal na naman, napabakalan ko naman. Okay ko na yun, napabakalan. Toto! Sana
Yun eh. Ha? Ano lang sila? Ang uli kayo, 91? Ha? 91 ang uli. Yun ang tama. Dahil tayo nakitang piso. Talaga, yan niyo. Balitan ko pa ini. Tama na ini. Ha? Palitin na. Apat na ini, ano, care mo. Makadayin niya na ini makariguta. Ilak mo na muna yan. Sanay mo kung may mapasok mo.
Para sa mga
Bumalik ka na nini. Tama pala ko na po. Dala ka na. One home. Open sawal. Hindi na ako. Sawal. Kung di ba, ano na, wala. Hindi ka sila. Magkaroon ni Roger. Kaya sa Roger, hindi ko. Pagjudan sa siya, bilang aparo. Smart. Dili. Ano ba? 175. Sabi yan na. Tangan sa kuya, nagkarol ako dyan. Nay, ma! Ano po mo? Uy! Siyempre po. Paano mo ba siya? Hindi ka lang sararong mura. Mga tinatik sararong mura. Magbaray ka sa nakabubaray ka. Magbaray ko lumit ka. Hindi. Yan mo. Na-video ka. Ano nga, yung pangarang may kang. Ayan. Ako sunod siya. Kaya ano pangarang kasi CCTV nandun siya? CCTV ba? Hindi mo CCTV. Ay, sa ano? Parang magkakaroon. Yan naman ang sama. Ang sakit na. Ang nagtabang siya. Ano mo yung ano? Kung paon na naman gayutan. Kamataba mo. Ang puro. Siya na po. Garo masaya mo. Yeah. Wag ka. Matutumpan. Di na makalakaw. Ang mga yaw. May palansaya. Ano naman? Ano para? Yawan sa naninikan ina kita din. Okay, sabi na. Uya mo na, hindi ko na alcohol. Naka-open pa ba? Iya. Luto mo na, ikaw ay natin. Eh, buwan ko. Ako mo gamba ng luto?
No. Dapat naik, tapos car. Then, or, oh, Come back. Ito lang. Doon ang kabuk yan. 5 seconds ang bawang makabuk. Open. Open the tray. Wala mo pa rin ako nilagyan ng sasakyan. Wala mo ba? Ano, 26. Ito ba yung sticker? Ay, putang ikaw lang. Ito kasi ito. Ah, Upo ka lang ba din mo?
ang kuko. Ano sa loob? Bilad. Hindi ka magagandang kamay. Ay, puta ka doon. Wow. Hello. Benoit. Benoit. Wow. Ah, baba na ako. Ay, puta ko. Ako din. Oh, pwede doon din. Pwede doon din. Iba ka yun. Iba kayo sa amin. So, ano ba yun?
No. Yeah. Uy, puka. So, ito to. Paano na to, te? Yung. Putang main mo tang pwesto mo. Walang palo na bawal karatuan. Wala na karatuan. Baka na, ilay. Kaya ako mo rin naman din. Decades na wala. Pero,
Ano na ano mo? Ano? Ayun. Ay. Punta kaya ng school. Pero kung ano? Ano yan? Dalawa kita yun. Ayan, dalawa na yun. Ngayon.
Wapos, nagluto. Yes, never happened today. Yung There mga you go. Okay. Ngayon. Hindi nalog na ako sa libot. Ano? Ano? Ano na yun? Ganito mo. Sige, nasa price mo sa... Teka, lagi mo, Jake. Ay, ako lang. Ayos na yung tiran. Ay, asyante. Flash. May asyante ako na. Maybe you're injection. Yan yun eh, masarap. Ginawa. Kumalagay, ha? Magkarte, password 110. Wala. Ano kagi gumala? Ano yung asalo? Ano lang? Ay, pagkasado, may sensor password. 110. Oh, capital letter. Big number, bang school number. Ano password? Room Thursday! 110. Ay, Thursday. Diba, walang nilaugan mo, 1 twice. Happy community email. Lipat na ng taraw niya. Yung pala tama, twice bawat. Happy kita mail. Password. Wala ba dito sa rumbata? Pero ang very karo. Ngani pa na yan, sikat bago permanent eh. Then, all of the Naka-permanent. Nawala ba ito? Kapay niya kung nawala at permanent. Yan eh. Ano mo kung problema? Yan eh yan. Wow, wala likutan. Pero ano, di ba? Paano nang gusto yung ini? Basta nang baring. Ay, putangan 6 ka na. Nalingaw ako kung dagdagan na nga. Paano ba yun? Ay,
Ano kami? Papalitan ako yun. Wala eh. Pagkakata lang bitbit ko. Hindi. Ano yung kaya gamit mo? Pagkakata lang daw. Kasi na baga pang Ano gumapin yun? Panay. Ano karoon na sana? Mahindra ka Mahal pa. Tapos pa. Sarap pa. Very good. Wait. Ginagawa pa mo. Uyun po. Basta na. Ikaw pa mo na. Pero may ano ka? Tapos lang. Yung purado. Luwa pa ulit. Luwa. Bakpal. Nagis mo. Sino yung tang? Di ba wala? Sira sa nakibenta mo. Hindi ba na yun? Bakit ako ito? Ayun na. Ayaw na kami i-order come on. One time. Wala mo na yung bari. Okay na akong gusto din. Wala ko siya kung lumagay ito. Wala siya kung mana kung malaki. Saan? Wala namang kakain eh. Paano naman? Feels so good. Paano din? Bigat siya. Mang Tomas! Ito ba kaya, Jake? Talaga na ganun. Kasing kaliwin si Jay.
Hindi ka nila bumangga. Iimbak man na ako, napupunta man ako. Hindi matukot dito. Hindi. Pwede. Yung bong. Di ba nakagaw to? Wow. Ano? Pira ka? Pira ka? Okay. Kabalakalo ko yung paliligig. Ay, nagbayad ni Jack. Yan, hindi ka ako kabayan. Oh. Ay, nalugod to. Dapat kita makaduman alas 12. Wala, kinukuha. Pwede ba? Dahil masaya mo kanina. Dahil masaya na.
Then, nakaw? Ay, parang mo na talaga. Oh, God. Dapat sa practice ko, sabi nga ni Kita, pero Si Matupin, pakita mo yung
Pwede ulit. Gusto niya ate. Sasawa. Kung tama na isday ko nakuha. Huwag mo na yan, Blue. Ikukuha ko sa mga lalo ka ito. Kaya pa, pabalik. Ay, sorry. Ano yun? Ano ka na, palipon ka na iba. Pag-ganiti ka, ay, nakalabang. Natadagay na ako yun. Di ba natadagay na ako? Tig-tig ko. Hindi, hindi lang. Wala po, tig-tig. Wala na, ay, sinay. Parang di ka mo.
Maganda ang na-epic na. Ito. Kapag sawan. Kaya mo pa ibigay sa mga bata. Wala na daw yung kamali mo. Yan. Sigurado yun. Ano na ako ito? Makakain na. Kami ko, may thousand ang big. Wala. Anong verdict niyo? Ako na. Sige yan. Ako dito, nagkatawan ako. Kaisan ako. Hindi ko dyan sa dito ba? Nagtatawang tools na yun. Sangay mga mamamati ko na sa ingay. Nakikig ka mo kaya tools na. Pwede para sinanone pa nakain. Gusto mo na itin niyo. Yo, sarap kayo, no? Tama sa kilala. Buta, ikaw parlit ng ano, naging ano. Hindi ako sa gasto. Napawag yun. Ate yan. Pag may nagtapos na bilog baga, hindi kaya nito sa mga gising dito.
Ay, nalagaran ko pa pesa na. Eh! Kuya na, kuya na, kuya na, Jay, kuha na yan. Tama na, tapulo na. Putang nagadala ko. Saan? Oh, Gulo na, yun. 100? Yung pero sa kwarta agad, din ano? Duman? Nilagaw? Yun lang pala na ay. Bayan ko ay. Sabi ko pang lahay. Nahirap sa lapot eh. Nagkuha na ako. Ano pag nagkuha? Yun na ito, maging iba ka na baga. Kulento ka ng pwede na. Iba-iba. May 2, may 3, may 4. Ano ba? Ano, nataon ako yun? Ay, ngayon, ito ba yung ano, galipan ko siyang kulento sa ulo ng buhay na ano. Ika na naggamit ka, tapos niya magpapagpapagpapag ka. Sabi ako. Mega. Hindi ka, eh, sila, eh, nagpuputuloy yun ang yung puta kasi kaya ako muna. Paano ko siya? Tapos pag hindi kaya ko nakakamagal sa dalawa. Kuya, sa mga ko ako, kaya ko ako
Ikaw nakakastos ang wala eh. Ikaw nakakastos. Maganda naman yung pala ko. Uy! Jacob, ay, ito. Hindi ako makakaya sa pula. Kaya magpakalap ako na ano na wala. May makarapdagan na siya na pula. Pag yan nagtakbo niya na pula, huwag na. Utang na ino ba? No. Yung pag wala di. Patak ka bukod ka mo dyan. Ba? Uy. Pili ko na, mag-pindot ka. Mag-pindot ka, tapos mag-gi ka. Tawagin na ako para umukot. Uy, wag yan. Oh. Kuya Ginilay! Abot ka ni ate!
Wala, wala, wala. Kaya nga, buwangan, pero nawa sa mga kain sa lang sa yung kain na kamo. Tang ina, gulo-gulo akin. Kaya nag-respond ako sa pag-aaral sa ngayon. Gimana mo ako sa hindi ka nang gano'n mo. So, nakawan ako ba sa nila? Kaya ako pakawan. Kung may makawat na, pinunod. Baliktad ako yun.
yung Nora, kung mag-asa. Yung tama kung baka na. Ito ba ang kain? Hindi kang gasa sa pagbaba mo, may Bluetooth. Dahil sabi niya ako. Kung niya ako, kung mag-asa ka. Maasa ako lagi kong gato. Inaasa ka pa, no? Uy! Basta bumawa sa mga ay, oh, gee. Alam ko lang, alam mo yan naman. Alam mo, alam mo kasi lang ang ito lang, kaya lang yan. Ito, wala ko naman. Ano sabi nila ang mga sabi, ito, ito, wala ka naman. Wala ko naman. Buong batas na. Buong batas na lang ako. Uy, may pa na po. Pwede ka na rin ko. Kukuman? Inis ka na ba? Imutin na ang mundo nang magkasama tayo.
Bibilang ko na halos nga nga isang kalimutan ko. Talaga ako nakakakulay. Pag-practice lang. Naman sa tulo ng hangganan. Inutan na naman ang hayop. Kaya nagbibilang dyan ako. Yung hindi ko abang naayos na yun, ito lang mag-permit na yun. Remember sa dyan, sa water, kasi na yung sarong minayo. Nawalat ko mo pa ano. Kaya kahit para dapat ako lang. Kaya sila kaya umalis dyan. Tingnan nyo. Ay! Moto to! Oto, kamalan ko. Yan o, parang malina di ka, parang mato namin di ka. Wala, ano yung excited tayo nito na Singoyit na to! Jake, ko nila. Jake, boom! Yee! Power. Yung kapalya ko yung Isip mo ko, Jake?
ang lumo mo. Akan mo yan, kung mga tiglaw ko makikita mo. Bubuha nga, madali ang buhay sa mga dito sa I-200 dito sa mga. Ano mo, ano, this way trade? At galit pa. Ako na talaga na naka-isip yun, eh, paano naka-ibig? Kapag ito, ang pwede itakuha yun. Ako kapagod naman daw, magawa. Ay, kung nga, yun. Tapos nakalo na ako, naging samurai ko na. So, pinapin. Tulong business ka rin. Ay, yung yaw ko, so rin yung ako. Ayos ka mo. Yes! Hindi ko. Lapit lang ay. Pabigay ka. Ito, tigmo dito. Ano kaya nga ito? Ayos ka. Yung trio? Ano yung trio? Kaya mo? Hirap. Hindi ko, maghanap ka ng mga blue. Puta na, inuta naman na wala yung mga blue. Paano na yan, sakat na mga bago ako makakakuha ng blue, dapat ma-imo na. Jake, tabangan mo ako. Okay, 1. Tabangan lang ito. Wala mo yakin na play. Tulog kayo nang nabubuk si Mayo. Matre ako. Tulog kayo. Asa boy number 4. Oo, sabi. Open. Wala. Sa magandang ka. Sabi ka na mag-control sa slot. Lalo ka na nag-game ba? Adik, ha? Sino magtumuhay ko nga kayo? Ngayon, nakapagsulit ko nga yun. Wala ba ako sinta? Bakit siya ka yun? Sinta na utang ko sa'yo mga iba. Kaya ako palit dito yung pag-ibig. Ilaw yun ang pumipay ko. Oras na rin kayo. Seryo, nag-click kayo. Ito man kaya nahi po. Pupista ko sa mga iyo.
Lagi mo matakdag! Umika, umika, Jake. Umika, Jake. Ano bang biyaw ko mga train? Gano'n pa si Kaya. Ang may kasama mo yan ko yun. Tulog-log na kami. Bang-bang-bang. Kasi kami may ari na ito. Bang-bang. Kalau tutup ko yun, Humpty said on the wall. Anong title ba? Wakamela daw. Good night. Madali ko na buhay ko nga. Ang dali kong buhay. Good night, good. Hindi ka na ako. Hindi ako nagkasaya na pag-present ko na ito. Nakasin ako sa buhay ko. Ano rin nila? Ha? Ato. Ha? Ha? Ano ba? Hindi mo ka? Nata? Ito na? Okay ba? Hindi ka na dito. Ano ko na ano eh? Hindi ko naman ako may kaya nga, present na sabi siya. Ito yung gano'n, mga sa yung kaya ako magalit dito sa mga bibilan ko. Kaya nga, pero minakuha ni type ako. Oy, hindi na nga. Iyon, sa kung kaya ko maganda na ano.
Yun, ano mo naman yun? Pangat. Ano? Channel, level, train and train mo exciting part. Aspire for a life, very life, beauty and spiritual life. And that is rather, rather, rather than right. You know, it's do my thing, do my thing, do my thing, do my thing. Balik po pa ngayon. Bullshit na. Ito na nilabot po din. Ito mga yan ang buyaw ko. Aesthetic hero. Nakakil po nga ito. Ulit mo siya sa mga gagaan. Sige, pagano mo. 3, 2, 1. Now your speed. Ako lang. Para balik na nila yun. Dahil naman akong explain. Atin mo.
Ikaw ka pala? Ano ka? Hindi, mga sumagot na. Nabawaran. Yan, sabi siya na. Hindi, nagbubukas. Yun. Naubos ako. Anong number ito, Jake? Ito, ano? Pre? Punta na doon. Punta ka. Punta na doon mo sa sisi. Ay, no mo! Ado na kayo! Uy! Ganda na tulog, ganda na tulog. Ganda na tulog. Parang tayo para pambog yung ayos na. Ako, punta ka diyon. Ano? Panit na sa Dio, no? Panit na sa Dio. Ayun! Ayun mo din! Pwede! Pwede! Buko din! Ano na kayo? Goodness sweet! Okay lang, ano yung mga kasunod? Yaw, marig di ba? Buko kaya nga, ipita ka naman. Pilapin mo Kailangan mo ayos ka. Magulo mo ang tingin, mo tigtatarap no. Ay, baka nga tigtatarap sa buko. Dahil, Libus siya, libus siya, nagbagang ayos ko. Ano to? Ay, naka-ano din. Hindi ba na ano ko na? Hindi ba nag-aan ka? Triple jump. Yes, so this is yun. First time. Dami sinasabi ng mga tao sa paligid. Hindi na tayo bagay ng kayuman na nakawal pag nakuha na ang gusto niya. Kaya nga, huwag mong bakit ka lang. Hindi nila alam. Walang meron tayong dalawa. Kahit noon, hindi ako nag-aasap ko na yun. Shit, hindi mo makahayo. Ayun yun. Ang lamang ito sa broad. Ay, patuloy na. Wala ka na. Puta nga. Ibigay na pa sa pagkakas. Ay, naklaban dito ako kagad. May balik view.
Ako? Wala kang favorite? Yan ko din eh. Pero kung kumatuloy niyo, ito patagpuan. Hindi na nga ng mga ito, nakapila mo. Eh, kaiban. Account ka, Jay? Account ka sa Sarongay? Account ka rin? Account ka rin? Ah? Oh. Sa likod mo. Yun mga Ako pa. Yun mo. Yun mo naman. Tingnan daw lang, pagkikita lang. Ha? Ako ta. Ay, may tawag dito. Maganda ka mo sa akin. Ika, na, hindi na subulas. Sabi mo. Kung sabi ka, nagpasit ko lang kanina yung Sarongay. Ako dito, hindi na kang gano'n. Hindi pa, no? Sabi mo, man. Nung sabi ko, Wala ka? Dali ko na.
Pwede pa na sa buo na no. Pumutong ka mo. Pagkatapos niya ito na bangsa. Makahayo pa. Sir, ito yung musugir. Pagkatapos na ako niya, nasisira. Sa pagmabalik siya, halos yun. Kaya kaya ano siya na. Sugilid. Sa ano? Uy, Sabi daga, malak. iso! Oo, madalo na nga. Ako nga, tigawal yung kayol. Maski ako napagal. Maski ako napapagal na nagpitigil mo ko para na rin eh. Mapalakaw. Kuya, ano ba na? Mr. Dugogun. Where you stand? Mas mo rin mag-ilis sa tubig, mag-analinan. Makakit, ano mo kayo yung pa. Marami pa maganda. So, doon na mag-gano'n. Face ka lang. Ano po? Marami din ang plastika. Yeah. Where are you? Hey! Nakagabog lang po sinabi mo. Ano eh, agad sa agad lang. Ito mga doktor.
Ay na! Eh! Uy! Pak! Tangan! Basta ka! Bakit nasabi yun? Yeah. Hindi na yun! Yan. Thank you, Kate. Nice! Hindi nakakadinig. Yan na, buhay. Ligtas ko likod ka. Wala nila. Bakit kami hindi na po? Bakit ako na po ito? Hindi. Yan, bakit ito? Pagmalaw siya. Ano din? Tawalin na sa ako nga. Isang kinitan. Pero Carlos, ha? Pak! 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 Bakit ka? Pak! Uli ka. Wala mo dyan ang sabon. No! Ano sa tili-tili, wala doon. Sabi na mo din ka na ano, na idol, pero hindi ko na dyan na. Kapag ka na sa mag-ibig, nasa idol. Ito? Right. Ito, oh, ito, sisi. Wow, kasabay. Your name is Fred Coral. I'm asking is ano, next week. Pa! Ay, Chelsea. CJ, if how many earn to the current color? Isa.
Pagbagsak ka rin sa inyo. Dali. Yes, kuya. Pak! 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 Uy! Uy! Two. Mura mo din ang ano, hammer. Nagpupusit. Hindi ko muna nalalaman mo. Mura mo dito. Napol. Alis eh, wala ko ng hammer. Ano yan? Carbon, napkin. Uy! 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 Ano, yung tunay talagang martilyo. Ace. Nila niya mga Hindi nga daw mismo, kasi dumating nila ko. Sino ba naman? Everybody wants to be my world. Everybody wants to take your heart away. What? Taray ng sitio. Wala ka dito. Ano? Kaya mo muna pa tamo rin. Uy! Wala na bawal dito! Bawal na tuwa doon. Tuwa ka. Ako, wata ko. Ako, tabulo din. Sabi mo? Eh, paano sa o ano, madala mo si Indo Wala ko. akong pakalan mo para. Wala. Eh, paano sa paano ito? Kaya pa ba? Kita di sini bantik Gimana sih? Wala ka din mas. Naku, no. Sarap mo ka-tulis. Ano ka like kami masalapit. Ano ba? Wala ka lang bulang. Sige, mo ka nag-aawat Ano ba ang ganun? Ang sabi sa ano, Open man. ano literal? Try tapos ano sa ko? Oh, pinaikot sa mga sa tree. Oh, Ayun sa tree. Yun, kita dito. Okay, sa tree. Or bakit na dito lang? Ay puta dito sa Lang ina. road. Kung ka lang ni Jay, para ba ako? Kung ka lang
lang si Jeff. Ano makabot ka na ba? Nota, hindi, pinalawa ko sa Sanjo. Ako lang mga Ano na si Dio? orang mo. Nakukot kami na ni CD bago eh. Sampo lang na taon. Ako nga, bago ako. Bago ako nga. Ano Kasi kasi ko nga kam. Ako, Ano siya? masubuko ko pang ako. wala na ako. Ano mga rating siya? Ay, puro ko Parang na liba na ako. Ayaw. Parang liba na ako. I-chat na rin, manito na ang i-chat na ito din ah. Sixty. 60. Uy! Yo. Wala po. Ano mo nilagano? Hindi ginawaray niya. Okay na. Ito, okay na. Panus ka pa. Ilan? Shit na yun eh. Hindi ka mong wallet. Wala. Wala mo na kasi ka no. Kaya na. Kasi pili. Yun. I wanna make so that I want ko rin kita sa Lorido. Ano? Yan ang pinipili. Kuya. Right? Ano mo sa ipasok ko? Ito naman sa loob. Ito pinakal ko yun. Yung nga din. Yung pinakal ko. Gusto ko ito. Ay, ako na ko gawa yung yun. Ayun. Sabay ka. Yung nga. I want to make so like Nagbuwak. Orbit si Toblo. Tapos ano si Gold. Ay, ikaw. Number one. Oo, di mo dadrin kayo. Dadrin si Ace. Oo, di yung loko yung Jeez. Dali na nga, ikutan ba natin mo ka? Pero papapasok na. Ulan, tingnan slide. Ulan, Ulan, ay, paano na yun? Slide. Utang may naglaw na ramas. Paano na lahat ang emosyon? Ito kayo. Pari na dyan. Sige daw, wala ko daw. Sumingan si Iba, hindi ko ito nakuha. Nagtulong ako ba? Ang tabang pa rin ako. Alam ko sila yun. Hindi pa studio. Ano, pag na-upload ka na, ay pag nag-view ka na, may kaya na na-upload. Ay, wala. Wow. Ano ba yung rin? Okay, yung cock. Sige na po, ipadurog ko ito. Dito na si Chu. Dito yung suntok ko kay Doc, yun ako.
Wala na, alam na, Duro ko mga Nagkikilala. Ang lapang balila ito ito. Putay ko lahat. Kailangan na ito. Iso, ang buhay. Mahina pang putang manok. Balik, maging natin na sa tayo. Nadilag ka kapag kayo ng Nagdadungan ng kukurudyan, bako mo rin sa kayo. Tulungan mo sa Hindi yung maganda. Bako mo rin sa kayo. Ano pangarap, Andres? Ano yan? SNC8? Rod! Oh, Bill! Siya pa ang pag-double card. Dati nga rin na double ticket, pero nakadaon. Ako pag ma-double ticket, ako tigil ko na. Walang siya baga. Mag-queue ka man ulo. Mahal, dominator na gold. Ay, 2020 minutes. Ano? Dapat ay ano, dapat yung kasayiri. Hindi na yan ako na. Pwede ko. Ikaw ba? Hindi na. Ang tao na ito. Kaya nandun. Basta ikaw na ito, hindi ako nagalit. Ang kanito, kaklir. Sige, ipag-dis na daw sa ano. Okay po, ang dapat sa bago. Nantayin, sige. Idre. Ito? Diba? Shock kaya nga. Hindi ako ay. Kasi, parang kung parang maidot ko na. First go, kaya nga yun. Ang hari.
Kaya mo yung mapon. Yun ang kuya mo. Ako mo? Ultra. Na ultra miya mo. Anong tama na yun? Ako ba? Ipay. Ipay din yung pala ganyan. Yung gatuloy na ba nila? Ako hindi pa. Ako mo sige. Ano oras ka lang pala ba? Ako sige. Simba ako na. Ay, sige. After pa ko nga ito kuya. Tutoy dapat ka na Rico. Ay, sige. Gusto ba mo pang magdaya? Ako to the right, ay to the left. Woo! Mag-double tayo, kapako. Isa po. Pagkaksit ba na yung ko po ka na hindi ba rin tapos ano kung mga ganap ka na Talaga. five Wala, di po. Kapiyon mo na na. Kapiyon mo na. Spam mo na. Ito na din sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Iya.
Oh, kaya nagdadami. Ikaw din sa mga yun. Oh, ano? Ano? Oh. Ito yung maganda na yung lalay lang ito dalawa. Oh, Mawalan ka ba kung ginawa sa akin? Matawag na kita kay o ano? Nakabilon? This month is already there, so that's the nice ako pa. Wala. Lipat ko na doon sa mong bayan.
Bago. Ano ba kombinasyon ng sundan sa kanil? Oh, men. Men, bandilan sa tapos sa sispa yung ginagawa. Kailangan ko mo. Pero kasi malay na ako. Meron mo ako. Kasalanan ko, ano ko, ang sispa yung Ito pa nga, Steve Bear. Sige nila kaya ako. Takaw. Di ba tayo? Di ba ba? Oh, yung pangayo. Ganun siya. Diba? Ay, marami. Ano yung audio ko nito?
Baka matawag ka. Oy. Ano ako? Ano ka sa ito? Open man. Isip nyo. Mahal ka, bigay. Ba, makalit pa ako. Wala lang mga. Ay, kuya, dalitan mo. Ang gandun, nasa lady. Sabi ko nga, iyosin mo ni kuya. Bigyan niya. Ito ba? Dali. Wala na ko. Paano? Kita na ini ano. Mababali. Ano to ba daw? Ano ba po? Yun lang. Sino na naram? Ano ay? Oo, ako daw nga ni O. Ginagawa na naman. Ano dyan? At magbuwan ang ganun sa inyo. Samud. Siyempre, mag-ira. Ano pa yung mag-ira? Stay pirat. Yun, dali na. Sunset. Ako. Sunset. Dan. Ay, di. Ay, naku, yan na. Come on. Kapag nasibanan. At ubi ka ba rin? Mil. Yay! Nailim. Niling ako. Ako na eh. Ipat ka. Ano na pa ng sigyo? Ulo. Basta din. Ano na rin ako? Ala. Ang gamit, kinig, hindi nga ito. Oh. Langit ko. Karang ba ito? Royalty pala naman. Airfly. Ay, ang password. 122. Oo.
wala. Tapos. Uy, pala, sige, boy. Alam mo yung mga wala ko. Sa Open ng tabi. Tapos. 29. Yan, mga Eji. Yung mura kapag wala nga yun. Sige tayo. Okay na. Mission failed. Sarap sana. Sarap ba na? Ano ba ako panagdadala sa sige? Wait lang kasi. May malaan tapi. Dito. Ako. Susunod ako. Huwag tuloy kasi yung ano. Kala mo na say. Oh, bakit? Ako na lago. Ano? Ako na kasi. Ako na muna say. Ako ko yung sa iyo. Ako na bawi lang. So, ayun tayo mga nakakababa. Ano na kung tayo magiging ano? Mission success. Ako yung kaya nga yun. Ako na kung sinabi na. Wala. Cute ako. Mission failed. Ayun, pinagawa ba na? Para ba yung wala akong ECJ? Just in CX? Hindi na ang sarap na sa ano? So, ayun. Ay, ito. Mission success. Kada mo! Sarap sana. Ay, ka. Ako pa naman siya. Mission failed. Ano dyan? Pasok. Regalo na ba sa iya? Teka, nakabalo. Dapat nakabalo. Ade, hindi ka na. Ano ba? Kadua. Ayaw sa ugadan. Ay, ano? 5,000. Ayun pa. Lipas pa. Nakabamba ka na na. Doon nakatama sa luto.
kahit tayo sumunod. Nagkaroon sa imo? Bag. Tapos, 9 pesos? Ay, di pagkaroon mo sa imo. Magkaroon sa imo, tapos saan mo 20? Bag. Bag. First blood. Bag. Sabi! Bag ultra king. Headshot. Delicious. Nandiyan ka mo nagdyan. Sige. Bag. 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 Headshot. Tumulungod. Mataram naman ang sa kuma. Ito, tayo sa Delicious. Wolverine. Ha? Mataraman sa kuya. Pag ano ng portal na may extra ka dyan. Hindi ka nagulang ko na. Bag. Bag. Kaya nga, di ba nagjamin sila magtugang. Kung mabawi man ito. Ano da? Xerox copy. Xerox copy sindan Para sa dua. iyo. Kata mo pinicturan. Si. Taraman mo si ano, si Bibi Grace. Picturean si Kuya niya. Si Alex. Tapos isend sa imo. Kailangan ka mo picture sa airport. Dali nga na-drain. Hindi, delay. Sign. Balik ka. Daros ako. Yan lang. Ako naman ang tao. Ay na, pamula-mula mo. Bakit? Magaling ka ba dyan? Nice, sinilas niya. Heart me lang po din, yung mga tatay na. Bag. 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 Ay! Bag. Pati rin ang business ba na? Ano din ang CD ko na? Ano yan? Pew! Ocean. Mission Bay. Ay, Tugi! Sakad. Tug ko lang. Wala sa kandaan. Raksakan. Hindi na rin. Ano, pilon? Ako na doon, tatawag ko ng ano. Sa'yo mo na yan. Ano? Ay. Oh, sa ito na dami na kayo milo. Nakulo na kami ng nakulo na sila. Wait, time gawin. Ayan o saya. Tama nga. Ay, yan. Ay, na. Dala. Oh, game na ako. Game. Game for all. Tama nga. Ay, kulot. May nag-tip ka na. First blood. Sige. Yan. Ang Kaya. yan hindi naharap. Ay, ano ka karama? Ang na. Ay, ko ito nasa buwan.
Ay, iya. Iya na. Iya na. Oo. Ano din yung pagkapunan dyan? Pagkapunan sa dito. Bukang. Bebe! Ano? Lungas. Bebe! Udo, liman sa ano? Ito na. Nakaluwas na. Dahil ma, nagbukas pa ano sa luwas. Hinalaw. Dahil pa naman go. Ano? Headshot. May static lang. Bombay. May static. Nine! Halian na may static. Naka-headset pa na ako. Naka-headset ako. Talaga na nagsakutan na ako. Halian na headset. Hindi ka. Oh, may foreigner. Oh, foreigner! Tingnan sila sa ayan. Oh, ayan, ano na ko. Talaga po ba ang Pangulo? Nakaluwas ito ayan na. Hindi masanay. Pag yan na ito nakulat duman ka. Yan naman sila. Yan mo sila. Ha? Hindi, nakuha ito ni Benson. Malaga ka mo niya? Malaga ka mo niya? Kaya mo na? Kaya mo na magbiyahe? Iyo, dapat mag-ulit ka. Oh, na. Iyo. Ano ka nag-supply? Supply ka na ako. Supply. Ito nakaantos doon sa Isabela. Turuin na. Turuin na. Ayan, na, pinag-air siya. Si, ano, si Pearly.
Ayaw, mama. Ako, mama. Huwag tawa ko sa tao. Yan na, ano, pinaayang ano pa yan. Kampansin na siyang araw pa araw. Nasanay na siya pa ano. Ay, tigahangad niya maglalay. Iyo, hirap mo na din. Na ano? Oh, magulo. Ano mga kayo? Ano nanti mo? Si Shay Sherwin. Si Shay Sherwin. Ah, oo. Digday? Bicol, nakakaroon sa Bicol, last day Bicol. Ay, iyo. Ika man, 25. Ano yun yung hindi? 25? Si Say Itong Tagaligaspe. Ipong. Buhay niya para niya. Akit pa. Oh. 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 Ay, categorically, they want. Yan ako sa Isabela. Si Erwin, nagpapalikas Kaya eh. hindi ka na doon. Ikaw doon kanina. Nagpapalikas ko pala si Erwin. Oh, nagpapalikas ko. Mag-ilis ka na rin. Oh, parehas. Like father, like son. Baka si Ben ang human.
Ade. Nice! Oh, nasa dugo. Nasa lahi. Ito ko yun. Di ba yung lalaki ang malito? Mas na ba kung babae? Ay, hindi ka magpala sa kay mama niya. Ano daw mapupudi? Oh, kaya nga ni. Kaya ang ka. Ah! Siyempre, di mo man-aram, di mo man pala ito estado. Hindi man, nakasupugod man. Kaibanan si Joyce? Kaibanan si Joyce? Wala si Amara? Si Amara, si Kiriba. Ha? Ah, may bisita na. Oo. Oo, iyo. Iyo. Oo, di ka talaga pwede naman sa baba. Hindi ka makatindog. Wala doon sa hinda. Nakabantay ngayon doon sa hinda niya. Pa. Oo. Magkaturo ka na sana sa biyahe. Kung ano man Dahil na siya kang tubukan. Kay Pon, mabiyahe mo na. Bago makasakay sa anak. Kaya hahapon siya. Dahil mo tinugin si, Alex. Oh. Tinugin mo si Alex. Ay, atin sa terminal. Oo. Di ba ka? Oo. Yung nga niya. Oo, kaya nga ni baga. Maringan, nagduman ka. Babang principal. Ano ang the color? Ang color diba eh. Daot ang color. Oo, Iba ka. Uy, abot ka ni Kuya. Mari dapat ka. Dapat mo wala. Dapat sagutin ko. Alam mo na ba? Alam to natin ng papaprint. Ayan. Ayan, nakapatay. Yeah, ibaba ko na.
Asan mga messenger? Ano po yung pangalan? Ano pupunta niyo? Bainte. Parang pupunta. Yun na eh. Parang pupunta. Balik ba? Dali na. Sabay din na ba yung
One. Ano? Wala. Ha? Ano ba? Tulong mo rin. Uy. Wala ito ba? Wala ito ba? Ano lang? Hindi ko, ulo. Di ba na ako? Ano kung bayad ko dyan? Ano kung bayad ko? Ang tatabi sa tray. Ano ko lang, Benji? Joke? Joke. Walang gising ko, Joke. Wala. Ikaw na magbalik hindi. Pwede ko pa ginawa lahat. Gets ko na. Pati ka video, okay? Makikipag ka na, madami pati pa ka din, no? Ingat kita kawan niyo kasi dito. Mana ba dito? Total lebih dito. Lebih pada bulan. Hey, kenapa dong kamu begini no?
Uy, papalit tayo.
Okay, sir. Ay, Jürgen.
Yan na. Nagkaroon mo din ito. Nagkaroon ang ano. Yan. Oo. Ito pa, hindi ko pa sa mga ito. Ito pa lang po. Ayan ang naman pa na ako. At meron siya. Bakit ka ba? Ano ito yung... Oh! Gusto na lang mo. Eh, ano, parang
Wala ko pala ito din lang ako iba-iba sa Estamos rendiendo el tratamiento con el estudio. Ano sa kanila ito? Mura ko pa din mo. Trabaho? Ano ka na? Get low. Pagka? Nilagyan mo din. Yan na yung favorite ka.
Pagkakato lang sa ayo. Hindi niya ang buwan. Nilalagay na sa ito. Ano ba man yan? Nilalagay na sa Hindi. Rainbow. Dito ko na dito. Kaway ka na? Kaway ka na? Kaway ka na? Kaway ka na ulit. Ino na? Ha? Saan sa aga? Aga. Ano ka? Ano yung multi-kill? Gani. Ito ka gani po. Anong sabi ko sabi? Sabi. Ito mga sabi. Matibay, mag-work pa rin yung kamay. Yung
Oo. Wala akong salita. Busy ako niya. Tawad. Tungkol lang. Hindi ka na tigil mo. Level up ka na kasi. Ganyan ka. Ano, dito. Ganyan ka po. Yan, ikaw po ba nakasakan?
ikaw lang yung pinili. Wala yun. Yun. Diba? Yun na yun. Ito lang yung Oh! Yun, ano naman ito? The best in the way. Ako nung gusto yan ang sabi ko. Hindi na siya ganun yun. Hindi na po. Hindi, nagpapagawa na ko pang akin na marunong ba ako mag-aas?
sa kamero. Marami. Wala ba sinigyan mo lang ako? Yan. Ito pa. Ayan.
Ay, ako, abot mo talaga. Okay, pangalan nila sa buhay, yun yung buhay, ang tawag ko, ako yung nakabuha. Buhay ko yan. Okay. Oh, ay, Bakit naman siya ganun? Ako na po kami siya yun. Eat it, bro. Ano,
Manalo ko ba kayo? Depende yun. Kaya pag ka lang yun eh, dapat sa iba eh. Aray, galing nga lang. Oh, punta ka. Meron akong ngayon. Oh! Hindi mo, may katali na dyan. Ako yung nagsigura. Ay, balik ang mga tayo sa way sa mga jet lang sila kaya. Ako na ulit. Kasi kaya na
Bigyan na yun. Oo, tama na yun. Sangay. Naomi. Naomi. Lalagyan ng blue. Oh, oh, madalo po kayo. Hindi mo, ito. Madalo. Madalo. Naiinit ko lang pa. Talaga. Ano?
Review man, kaya ano, bango, ikot yun. Ay, ano yun?
libre. Hindi ko rin po naman pag nagdadalo mo, bago mo ma-buhay ang mga dalo, hindi nga lang po. Pagkano,
Parang,
Magdahil siya. Hindi ko alam kung sino yung Ano nga? Tama nga, dumadala ko ng ko. Ito kaya nga, ito yung magalit na lang. Diba, gulat ko eh. Ito yung talabi ko. Galit na akong bilis. So,
Yung bulong-bulong. Parang pagdarap sa mga sniper na dito. Ganda ko ito. No. Tama na dyan. Ito po. Pwede nga siya. Ito pa yung ako. Ayun ang sugat ay YouTube. Ayun siya lang. Wala naman makailangan ko ba? Kailangan naman. Kaya na yung sa mga boys. Oy, parang ulo naman ako.
Hindi na lang. Pero, ang totoo, uy, tubo, ulo,
Dito sa lao, kanin po may 5 minutes. Okay, mga sa bubuan. Abot. Ay, yun. Balik na ako. So, Dua. Darapan. Ay, private. Pak. Pak. Siguro ka nga, sa corporate ko, Pak. Bus ka mo. Pak. Wala rin mo, sabihin ka, baka. Hindi nga, pag nakagalit. Di ba magkagalit? alam ko na dyan. Ano ba yun? Ano ba yun? Walang tao ba may tala? Ay, Magdadaan. Pak. Pak. Yo. Pak. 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 Buka nga ito. Kasi nakabot ako na sa iyo. Parin na mo. Uy, magalang po. Galing mo. Kasi ako ya. Look. Hindi ako nabubumbukan na rin ako sa iyo. Ay. Ay, sako. Look. Magalang po nga. Ya, ako rin kita na iyo. Boom! Kuya mo ko. Ay, sa kuya. Boom! Doktor. Nang nakagadaan. Boom! Ako na. Kung ikik ka mo gamitin. Ilang po sa Babay, babe. Eric ka. Hindi na maragorog sa mga yun. Bang! Ganyan. Bulan ka. Hindi kaya ka mga Ito mga tili. Shit.
Ano ba eh? Oh! Sabi ka po. Sabi ka po. One five minutes. Puta, sumumbawain mo nga yung mo. Ulan. Ulan. Yan ang parang ba. Hindi na akong balik. Para kayo na. Ayan. Ito. Libre yun. Hindi ka mga lapulo. Ulaga. Ulaga. Lang. Pagkiling magsinta. Uy, yung mga bumba. Uy, puta mo. Minabot ko kanya buhay yan. Siguro happy to be sa Tama ito mga silag ko ako. Silag ko sa wala ito. Dahil mo ba? Oh, sakit. Mabawi na sa mga rebe. Hindi ako mabawi ang sabi mo. Uy, sa mga kabat. Taliban sa naman ako. Uy, ito ka na-apay ka mong ba-apay. Bumba! Bumba! Sabi na? Parang corn! Ubo. Sabi, gusto ko nga yung kapulay. Para sa akong talaga. Uy! Ay, ba't itigbang ako? Bakit? Gusto ko nakakabul ka nga. Wala mo dito na. Gusto ko na i-streak ka sana. Dito na yung abutan na lang mga kumapin ko. Ito ang isa. Okay, ni mama. Dalawa ko. Ito ba yun? Oo, ang sarap ko yun. Ang galing ko mo. Ano ko? Iya, di ba na yun? Iya. Iya, para sa diba? Huwag lang talaga ako. Develop na naman ako. Tulong ba ka? Start mo na. Uy, start. Start na. Wala ba sa mga 2 minutes, babe? Wala. Mga 5 minutes na. Shut up. Okay na. Ito naman,
Ako! Wow! Nabulan sa kapatid. Tangay. Di ba ko ligibin? Ang agad-agad. Tangay! Natawagin mo na. Dawa ko sila. Wala na akong bangay. Uy! Uy! Magaw. Ubo. Delay. Delay yung pagsaklaban. Delay mo. Labi nung mga ito. Hindi kami. Uy, kumaya na naman. Hindi ba pala sabi? Ito yung nakalaka lang, di ba? Yung muna. Limpang na mo. Wala ka na, be? Be? Wala ka na? Ako, upo nga rin.
Wala naman. You know, Tim, we talked about wala naman. Sabi na siguro ito mga kapit mo. Hindi yun. Bakit? David! Ano ito?
Yun, dyan na yun. Yun. Ano? Bye. Ang tawag sa tren. Ako na din. Sige naman. No sé, ya kita. Wala po sa Uy, yaman po ba?
Nalawag pa ni Bill. Masay mo rin. Yung tigilip ko oras. Yung pa yung mabait niya nga po. Okay. May balutuan na. Ano ba naman? Eh, siguro namin. Ano yun? Grabe yun. Yun. Grabe. Ang sabi sa wall, napalasa. Sa iba, Hindi
bukas.
Ha? Sa inyo. Nakalit ko bang check ko? Wala, isang araw. Kaya, maabot na siya 27.
Lagi tayo sa bumo. Tapos naman, hindi na hindi. Ito pa, nagsisigil. Ganon. Ganon. May nagigil. Ako lang na to. Pero parang, ganun si mag-ama. Tapos na nagkakalala mo. Ay, paano niya swap niya? Hindi ko nakita gadaan. Hindi ko mawala. Mawala. Ano? Wala naman yung 60 ka. Uy, anak. Oo, wala naman. Wala. Muraho na. Agad, pag-uong magawa. Hindi siguro na. So, wala na naman. At sinong gawa ko? Wow. Sa telepon ko.
May video doon. Nakulong na siya, gulong. Pinaliso. Bade. Ang kapagi sa to.
Kailangan ko pala bumili ng gamit.
Wait. Papansin mo. I don't want to say. Nakalak pa ba ako? Nakalak ko na.
Mama! Nag-ibig lang. Ano nasa labas? Malabas. May kuha ko. Bakit naman na ano pa po na mga Sabado? Dahil mga gano. Ayun o. Oo. Nanapada na ng yelo. Pera. Sarap ng
Iya. Yung hindi yung bagong ano. Paano sa aso? Aso.
Ang daw ulit. Daw ulit.
Kaya na kayo tayo. Ano yung pag-load? Ha? Oo. Pero baka masyado. Masyado. Ay, ay, si Benson? Hello? Nasa Manila? Ha? Kumuha? Isa. Bukas? Sisay? Ah, suko yan. Ano ini? Anong gusto sabihin? Wala po yan. Thank you, ha? Salamat, ha?
Puta ka nga, talaga. Wala yung bata. Wala yung bata. Nakaliwayat ka. Breakfast day. Abangan ka nga yun. Years. 4 years. Yun.
natin. Akala ko nasa virtual ito. Saan taas ng piso tayo dito tayo? Hindi po ka mga Sabi nga na sa envelope ng mini. Hindi ko na-expect ng mga ito. Ito din. Din. Gumagawa na. Ito. Ina. Pangangayos ka. Ha? Bayad daw. Ha? Bukan dyan. Diyan ka pa kasi.
Habol ito ayo. Balik ba? Tapi ini ada pikiran masjid kan. Iyo. Tapi
na. Pag-ibig ka na. Hindi mo na ito. Yan, madaya. Good job. Ay, ngayon, nausap ko di buhon. Yeah.
Dahil, siyempre, Dito ka?
Ayos lang. Tulo. Ahí lang. Ahí lang. Hindi ko last account. Ay, alam natin, maaga. Maaga. Wala, ibang ha?
Tara. Ano? Lord. Okay ka to. Late kami sa sorry. Ay, nawa na sana. Nawa na sana. May waffle. Hindi may waffles ka dyan. Ay, may waffles ka? May maliit ayun.
nga gusto pagkatapos yun. Bago pa mga sayang nga dati mga pagkatapos yun, ano na umidyo. Out na. Hindi pa lang. Hindi na, ay, bisa mo ko tingnan. Kailangan na dyan. Magbatak pa?
nagbukwan. Yeah. Araw ko lang paano ano. Kasi ako, nag-ibo ko na nga eh. Wow. Uy! Nag-aralis ako. Para di ka Wala. Ikaw na yung tinga. Naririnig ng mga kalabang. Ako. Bali. Tutumbog. Wala. Hindi na, may naka, ano na, may ko ako mag-isip. Wala. Alam mo sila. Ay, hindi ko sila. Hindi mo na, ang buwan
Ay, buti kami naka-J. Hindi ka man. Ako naman ako. Uy, okay ka daw ba? Hindi ako. Hindi na. Ayan o. Yung side na sa ano. Ako Nur, Nur. Parang kidnap yan. Hindi ko na. Hindi na pala. Diyan na, may nakadina naman talaga.
Hindi, makaw, kita kayo, so ano ba ba? Ano ng buwan? Alam mo ito lang po. Wala. Doon sila kayo. Tignan ko kung ano po. Mas meron, wala.
Magkano ka nga ni siya? Ano ka no? Ano? Gamit. Jay, magpila ka, Jay. Jay, magpapagulay. Ano, gadal. Kung nagadal. Ang pira na ako ibo. Dua ka na ako. Kung nagadal, no? Kung kaya nakakompolit na Yung kung daw sa lupanisig. Laro mo. Kalau dia minta tingin na rin, hindi bukan na dyan ka. third day after hindi pa na din ito. Mga tao pala, di ba?
Ang alaman sa ano ito, itong mga yung alaman Sorry yun, hindi ko lang. hindi naman Wala kaya. Ikaw man sa lansay mo yun, ang karawag ko. ako yun na lang. Sabi ko nga, gusto ko ba din yan, hindi mo grade mo. Yung Ang ginawa ba ako? Kapag ginagawa, tutok ako. Dito wala ka tutok. Oh, di ba nakalimutin sa mic ko ba yun? Ikaw lang. Ikaw nakalimutin. Yeah. Tapos pwede. Yun, ano natin yun ang yan. Ako na daw na tawa na ako sa dito. Wala ka. Binaya ko doon. Ay, nilipit na kaya ako. Ay, pwede yan. Ulo, sa bulo doon. Dili ko, Jay. Ang bawat ko po dito no. Random. Pagtularo. Hello,
Dua hilo tadi. Bukan ako siguro. Siguro wala ko dito. Ay tidak pala dito. Ay, kayo na nakita mo pala sa kayo. Oy, katagibo. Ang tawag. Ano yung space?
Lumalon! Hindi ka talaga. Pag-fix na. Yun na yan. Tama na yan. Hindi mo ka mamakalit. Hindi mo ka Puti ka. Pag-iit ako. Pwede pag ano, ano yan bro? Ito.
At nilasa po. Out naman sa pare, sa ano. Hindi. Tapos. Hindi. Yan po siya mo. Iya para luego po. Yan po. Yan naman. Ano? Out naman siya kita. Open sa 3. Tara, ganda mo tulo. Say, pero. Kasi daw tatawa tayo. Sabi ko, no, sisi na siguro, siguro, no? Yung, hindi ko na. Sabay ko, masana si Lilith eh. Hoy, nasa ka na sana. Ayun, ikaw ba?
No, stay. Ano mas ni Jay? Jay! Lahat. Eh, kung nang dalagutan, kung nang dalagutan, ano? Sige naman. Ano to? Sabi Jay, ay! Ako pa din ako. Hindi ka. Ayan! Clear! So, thank you so much, Jay. Ano nga direkto mo yun? Tulad ng left. Ay! Huwag naman. Ay! Huwag mo lagan sa moon. Sabay ka si Jay. Ayun. Bawas. Hindi ka naman. Ano ka lang ba? Ano? Ay, kunin ka na kayo. Ah, tama.
Alati mo na ako
Gigi Gun! Saka Gigi Gun! Tapos, makalong yun. Ako na ng ganyan. Kumakain ko naman. Ay! Ikit ako. Ay! Wala naman ang cake. Ano mo pala na ko? Ah! Ay, segundo ko. Yung Ay, sumali. Sige ka, ano nga, dua-dua. Isyan. Huli mo na ako, sir. Lagi na ito sa payo. Hindi, kabalik ako din. Nay! Woo! Bangers. Uyo! Wala, Lord. Ano mo ba? Ito na din mo. Ah,
Kakinis mo. Oo, sumalag slipper. Ew. Wala naman, tama ka pa. Latorn. Ohod! Makatulog ang konti na yun, pagkain. Wali ba daw? Wala mo kaya din. Go. Nakita mo na din. Bubo lang. Hindi mo ito yung bubo na yung ikaw. Hoy, hoy. Ano ka Ay, na? yes, pala nagtulong na kayo. Hindi na, basta malalayo. Ang babalo pa. Iyapin ko ba? Ibig ko ito, kung nakad ang mga Selfie roll, selfie roll. Selfie roll. Una ka pa muna galit. Basta ang ginawa mo. What's ka na, Meg? Ay, wala ka pala. Diyan, Hindi mo na. bawal na yung silyo. Ano ba yun ako? Hindi, mag-isip kayo na lang ulit ng isip. Ano na lang. Yak ako. Ano dyan? Natira ka na. Natira ka.
Balik na tayo. Yan mo. Nagalabanan na ako. Okay. Ay! Nakalog yun, nalabaon. Baba. Ano na ako? Patient ito. Right ka? Uy, ayun pa nga kang kilo. Kurang na talaga. Yun, mura bigay. Ano, Jay? Ano kayo mo na? Kaya ko lang muna isabot sila. Kanan, patong lahat. Yan. Yan, isang mo. Ikaw. Yo. Ano nga lang doon, ha?
Gusto na natin ba manilipan tayo sa mga Yun! Yun! Ano ba ang tusoy? Ano ba ang tusoy? Ano ba ang tusoy? Oh, sila ito. Bakal na. Well, friend. Babayad tayo ng Kita semua ni
Sarap ng buwan eh. Waffle din eh. 350 ba eh? Ha? Yun. Oh, 5 daw. 357. Wow. Lagi ba sila? Sabi namin ano, niripin master ba nila ano, American. Ano pa nga naman? Latest what? Latest? Okay. Raymond? Latest what? Nani, ginamit ang sabaw ko ito. Wala nga ako. Ibang mga manang yaw. In-spin mo rin eh. Hindi ka binilaw. Ha? Bluetooth. Ano ba ito? Pa. Uy. Out.
Ano ba? Hindi mo na kayo gusto. Yung pag-trigger sa oras, di ba wala kayo ba? Pag-trigger na nito. Go! Go! Ay, pero yung hindi lang. Ayan, o. Diba? Muna, sabi nila mo na iniwan ng gelo. Ano? Ay, nakikita ako. Balik ang piso. Ito.
Luto. Oh, ala, oy, ala. Ala ka. Lima, ayaw ko. Naggamit mo ngayon. Nasa pira. Nasa ay, ano pa? Ano pa? Araw yung magic pa. Kaya, bukasan mo na. Ano, nakabakal ka na? Then, minat pa ka ng yelo. Ano? May plastic ka sa yelo? May plastic ka? May ka na ba kasi mo ako? Baka. Ano? Bakal na dito. Tayo. Ano, iwasan na.
Napapalitan. Balas?
Nata. Nata, nandito mo.
I love my God.
Thank you.